ang gusto ko lang banggitin, no, ito na mga kay Rendon. Ayoko na saan pag-usapan to si Rendon eh. Kasi marami ako nakitang video vlogger na nilangaw yung kanyang event. Hindi ko alam kung opening na restaurant yun, keso gumastos daw siya. Nung nakita ko sa news ngayon, abay, may pag-iyak pang nalalaman ng ano? Sabi ko, ano kalasing motivational speaker itong motivational influencer itong tao na ito? May pag-iyak pa siyang nalalaman, no? Sa ito, basahin ko lang, ha? Natatawa ako eh. Grabe, sabi ko, ano ba naman to? Alam mo, Rendon, ha? Magpatingin ka. Hindi, magpapatingin ka. Saan? Sa mga friends mo, sa mga kaibigan mo. Dapat magkaroon ka ng kaibigan na magpapayo sa'yo. Kasi yung mga hirit mo parang wala na sa hulog eh. Oh, ito, ito yung kanyang post according sa sabi niya dito. Keso wala daw umattend nung kanyang gumastos daw siya noon mahigit, parang ganoon. Mapapanis lang daw yung catering, ganyan-ganyan, nagmamakaawa siya sa mga Coco kasi inaaway niya si Coco, di ba? Inaaway niya si Coco Martin. So, wag naman daw personalin siya. Kaya may ganong eksena, wag daw siyang personalin kasi nga po ang nangyayari parang kinansel ng mga fans ni Coco. Mm. Ayan o. Grabe. Alam mo, eto ah, Rendon. Kung ako sa'yo, balik ka na lang siguro sa pagbablog na motivational. Maganda na yung unang simula mo eh. Maganda na sana yung nagmo-motivate ka ng tao. Kaya lang naging toxic ka. Medyo, sana, medyo ano, bawas-bawasan mo yung pagiging toxic. Okay ka na nung simula eh. Naging ano ka lang eh. Naging masyado ka lang naghangad ng fame. Kaya parang, ay bago ko na strategy. Hindi na patok-patok yung pag-motivate ko sa tao. Kaya nagbago ka ng strategy. Pansin na pansin ko yun eh. At naging toxic ka na lahat, inaaway mo para pansinin ka at sumikat ka. Kasi, eto ah, may pangarap po si Rendon. Di ba sumali pa nga siya ng contest? Ibig sabihin, meron talaga siyang pangarap. Pangarap sumikat. Tapos, dahil sa pangarap mo sumikat, you were tempted na awayin yung mga tao, mga artista, mga vlogger, para, alam mo, obvious naman eh, sasali ka na lang doon sa Battle of the YouTuber, mga ganun. Yung mga yun, pasikat ho yun eh. Alam naman natin, scripted ho yun. So, ibig sabihin nun, gusto mo lang magpasikat talaga. Rendon, kung ako sa'yo, simplihan mo lang, Brad, simplihan mo lang. Okay ka na nung motivational speaker eh. Marami ka nang naloloko nun eh. Marami na naniniwala sa'yo kahit walang sense yung sinasabi mo. Pero kahit pa paano may naniniwala na sa'yo nun eh. Eh kaya lang, nung binanata mo na lahat, ano kasi Kabutas, si Attorney Kabutas? At least si Attorney Kabutas, si Tulpo lang binabanatan araw-araw. Diba? Si Tulpo lang ang inaaway niya. Eh ikaw halos lahat. Diba? Huwag naman ganun. Iba ka eh. Ibig sabihin, Iba ka naman eh. Hindi ka naman yung tipong political vlogger na magki-criticize ka. Kasi iba, baka isipin na iba, bakit ikaw, banat ba? Isa ka pa eh. Animal ka rin eh. Ang tawag po kasi sa amin, aside from kami po ay commentator o opinion maker na nasa Remate, kami po ay mga political nagbibigay ng opinion. Hindi naman po palagi na kami po ay negative. Kami po ay nagbibigay pag-asa rin sa mga kababayan natin, lalong-lalo na doon sa mga naghahangad ng tunay na pagbabago sa bayan natin. Hindi naman po lagi po banat. Although, madalas lang banat kasi nga pangalan ko, banat ba? Eh dahil talaga namang kabanat-banat itong ating gobyerno ngayon. Talaga namang marami hong kapalpakan. Pero kita nyo naman, di ba? Pag may magandang ginawa ang ating gobyerno, pinupuri natin. Halimbawa, yung diskarte ng anak ni dating Sekretaryeng Artogade, di ba? May ginawa siyang complaint center sa LTO, yung kanyang anak na chief ng LTO ngayon, pinuri ho natin yun.
Basta may maganda, pinupuri natin. Pero pag pangit, talagang babanatan natin. Eh, ang problema kay Rendon, every time na makikita mo si video, may binabanata, may naaway. Pangit po yung ganun. Sir Rendon, bago ka ng style mo, gusto mo ng views? Sumama ka dun sa mga, ano, mga for the views na vlogger. Ipakilala kita kay, ano, kay Mark. Hindi, wala akong sinasabing for the views si Mark, ha? Pero papakilala lang kita kasi makakasama niya yun, eh. Yung mga nandun sa kabilang kampo na mahilig sa views, kasama niya yun. So, pakilala kita kay Mark Models of Manila para sama-sama kayo for the views vlogger. Hindi ko sinasabing for the views si Mark, ha? Si Mark naman, marami naman ho talaga binablog yan, eh. Hindi lang naman ho si Marcos. So, ang sinasabi kong for the views vlogger ay yung mga Marcos loyalist na lalo na nung may in-interview, kaya lang ayoko ng pangalanan to kasi wala namang kwenta tong vlogger na ito pag pinakinggan mo, eh. May in-interview si Mark Models of Manila. Ah, magkakilala na sila. Oh, Mark Models of Manila, tulungan mo na lang makapasok yan. Kay Aimee nang magkaroon ng followers. Oh, hindi, ito ah, kasi itong si Mark Models of Manila, may in-interview siya si Chupaw Tito. Tapos Kesyo, bakit di nyo binabalita? Oh, Maharlika. At saka to si bakit di nyo binabalita yung mga magagandang balita sa administrasyon? Sabi ko, mga kung hindi naman pala kayo mga gunggong talaga, eh. Sorry, ah. Mark, pakikausap nga yung vlogger na yan, paka gunggong din, eh, no? Eh, sino ba ang vlogger ng administrasyon? Di ba kayo? Eh, di dapat kayo nagbalita nun? Ba't yung uutos kila Maharlika? Ang tanga-tanga nyo naman? Pasensya na, ha? Nakaka-high blood kayo. Isipin mo, ha? Utusan niya, Maharlika, at saka bakit din niyo binablog yung mga magagandang ginagawa ng administrasyon? Eh, sira ba ulo niyo? Kayo ang vlogger ni Marcos, bakit hindi kayo magbalita? Wala kayo may balita. Uutos pa kayo ng mga kalaban niyo. Kalaban niyo sila, Maharlika, alam, may balita nila yun. Common sense naman, Brad. Gumamit ka naman ng argumento mong logic mo minsan, medyo wala sa ulog. Utusan mo pa yung iba na, ay, balita nyo to, ay, balita. Ikaw ang bumalita, ikaw ang vlogger nila, eh. Utos ka pa. Makautos ka, kala mo, binabayaran din sila. Wala ko sinasabi yung nabayaran kayo, ha? Pero, responsibilidad niya, kaya nga kayo nagkikwentuhan dyan, kaya nga kayo nagsasama-sama, kasama si Aimee. Or unless, hindi, sabi sa inyo, huwag niyong balita yung kagandahan ng ni Marcos, ha? O, di ba? Ito pa. Pag-usapan naman po natin doon si Magsisiwalat na ako ng mga katotohanan sa mga vloggers at sa lipunan. Kailangan ganito. Mag-iibang bansa na nga lang ako, eh. Para pag nasa ibang bansa ka, pwede kang bumanat kaliwat. Nako! Sino kaya pwede mag-ayos ng papeles ko? Alam nyo? Kung ako'y nakatira sa ibang bansa, direct to the point. Sasabihin ko agad sa inyo. Ha? Yung katotohanan. Kasi minsan kailangan ini-edit mo yun, eh. Di ba? Dahil hindi natin madiretso. Oh, pero pag siguro nasa ibang bansa ako or takip ang mukha ko ng ganito, ay, masasabi ko agad sa inyo ang bawo ng bawat isa. At saka yung plano. Yung plano. Ang plano. Uy, wala ka ng liig, animal. Mag-diet-diet ka. Alright. Test Proto. Ay, nasaan na tayo? Tamura, Arnold Millanes, Jasper Jesse, Orea Hawaii, Engineer Elmer Genove. 31 M. Budol, Aldoracion Cars. Bagay ba sa akin may takip ang mukha? Ano mas bagay sa akin? Bakit pag may takip mukha ko parang malabo, no? Pag ngiwi, bi, halata akong nakatakip mukha ko. Ngingiwingi, tapos pipikit-pikit, tapos bubukas ang mata.
Sabi ko sa inyo, bilog ang mundo. Almaralio, Dalyeming, Margarita Libaon, filtered ang face ni BBM. Nako, maraming beses na ako napeke sa ganito, ha? Mag-iingat kayo. Nako, may mga nagpapadala sa akin ng mga pictures before. Ha? Iba sa personal, iba sa katotohanan ng buhay. Ingat po kayo, lalo ngayon, napaka-delicate. Oh, ano yun? Bakit delicate? Kasi, filtered na mukha, uso pa face mask. May tinatawag tayong face mask beauty. Talagang daming guma. Kaya wag po kayo magtitiwala kay TikTok. Delikado yan, ha? Misa magpapagka, ha? Kunwari, yung isang babae, no? Super filtered ang mukha. Nirotoke pa. Ay, wag po magagalit sa mga nangaretoke sa akin, ha? Wag po, wag po. Yung real talk lang po, ha? Hindi ko po kayo iniinsulto. Kung gusto nyo po yan, ibuhay nyo yan. Ituloy nyo, dagdagan nyo pa retoke. Ox lang yan. Kayo yan, ha? Pero isa akin, o ganun, di ba? Retoke, face mask, filter, o tapos lang anak. Na, hindi mo makilala yung anak, eh. Parang, sino ba kamukha na ito? Parang ano, ha? Hindi kamukha yung nanay, ha? O kaya, nawala. Kunwari, di ba, may mga kasa tayo sinundang, katulad kay Jobelyn, no? Nawawala! Eh, iba yung picture. Hindi mo kayo mahanap kasi magkaiba, di ba? Kayo, eto, lalakihan ko. Makikilala nyo ba si Ben Barubal kung ganyan ang mukha? Eto ang nilabas niya. Yung picture sa kaliwa. Ang totoo raw na pagmumukha niya, ayan. Hindi mapagkamalang magkapatid. Yan po ay sa post po ito ni Bagyong Lipunan 2.0. Like po and subscribe kayo sa kanya. Credits to Ben. Bagong Lipunan. First time to see you on live. Shout out lang sa Korea. Laban lang para sa truth. Naku, first time ako nakita sa live. Nakatakip pa po kamo. Hindi ako makahinga pag ganyan. Ay, Tunoy. Totoo. Para palang tanga. Ngayon ko lang na-realize. Anak ng teteng. Nasa indoor ka. Mag-isa ka lang. Takip pa mo kamo. Hindi, pero eto serious, ha, napayo. Hindi, mamaya, papayuhan natin, ha? Mamaya ko na yung payo. Ruben Herman, Nitz Mabini, Ivanka Cortez, William Panigsgan, Alisa R, Sweetie Ann, Luminas Jr., Sarah G. Martin, Marie Grace Abuan, Sarah G. Marine. Ay, nako. Iba. Ang hirap magbasa. Ivanka Cortez. Doc, Jarly J. Shout out sa iyo, ha? Nakita ko na personal niyan si Doc Jarly J. Ha? Siguro yung itsura ko sa Facebook at itsura ko dito ay hindi nalalayo. Hindi katulad nito, pambira. Layo talaga, Dito, ha? Napapansin nyo yung ano? Yung laging kasama ni Banat Bay at yung kasama namin nagra-ride? Anong pangalan niya? Si ano? Ano? Si June! Dito sa Pogi, kamukha si June! Dito sa Pangit, kamukha si Thinking Pinoy! Hindi naman, ang layo! Hindi naman kamukha si Thinking Pinoy! Hindi! Sarado yung bibig, eh. Yung walang ayos ng ipin, tingnan mo, pag ibukay mo bibig, kamukha rin yan. Magkamukha din yan. Kamukha ni June. Mamaya pag ano, ha, nag-live ni Banat Bay, kamukha ni June yung ano, yung Poging Ben. Yung pangit na Ben, kamukha ni Thinking Pinoy. Hindi, pag hindi na ayos yung ipin. May iba, yung ganyang view, yung ibuka mo yung bibig ni Thinking Pinoy ganyan, nakabuka, tapos hindi na ayos ang ipin. Parang kakain ng ano. Parang kakain. Ay da.
Hi there. Lagot ka kay Sir John. Hindi, yung pogi naman eh. Yung filtered. Yung filtered naman yung kamukha niya. Ha? Malalaman mo kung pogi ang lalaki. Pagmuturin mo sa tanghaling tapat. Pagkahubad ng mask, picturean mo walang shades. Yan ang pogi. Doon magkakaalaman. Yung walang filter, ha? Tingnan ko. Ha? Sagipin mo lahat ng usok ng jeep. Yung ayaw nilang tanggaling jeep na saraw, kung ano-ano pa yan, yung traditional jeep. Kuhanin mo lahat ng usok. Ng jeep, ng bus. Muntik pa nga kumaduraan misa ng jeepney driver. Di ba yung mga jeepney driver, mahilig dumudura, biglang kanya. E padaan ako. Buti mabagal ako. Kung mabilis ako, katulad ni Banat Bay, sapul ako. Kung mabagal ako eh. Kaya hindi ako inabot nung dura. Tapos ha, sinalubong mo lahat ng ano, yung ayaw nilang tanggaling traditional jeep. Yung usok nun. Tingnan ko, paghubad mo ng mask, pogi ka pa, ewan ko sa'yo. Doon mo malalaman. Kami nagpipicture kami bagong motor. Uy! hindi po kami pogi. Hindi kami pogi. Kaya nga nagtatakip ako ng mukha eh. Takpan ko na lang. Feeling ko mas pogi ako ng ganito. I love Isko. Coach, di bagay mas okay na yung walang takipis mo. Magsisiwalat tayo eh. Magsisiwalat tayo ng walang awat. Kasi, pag siniwalat ko yung mga yun, kasi alam ko na eh. Alam ko na yung mga nangyayari. Hindi ko lang maiano. Kasi, syempre eh, di mo maitodo lahat. Alam mo na mga pangyayari dyan sa paligid. Yung mga matatalinong vlogger dyan, alam naman talaga nila nangyayari. May mga info dyan eh. Kaya lang yung iba, kaya nagmumukhang bobo kasi sabi ko, tanga to, matalino ka, alam mo nangyayari, sige ka patanggol. Lalong-lalo na, ha? Asar na asar ako. Yung pag may kapalpakan, tapos isisisi sa dilaw. Kasi, ha? Sinisiraan daw ng dilaw. Tanga hindi. Nakakamura na ako kasi may takip mo kayo. Tanga hindi. Ha? Huwag mong sisihin ang dilaw. Bigyan mo ng argumento yung katangahan nung maling ginagawa ng administrasyon. Eh, sisisi nyo lagi sa dilaw eh. Eh, mali naman talaga. Style yun ng mga vloggers na matatalino pero nasa, alam mo na, hindi ko masasabi. Pero pag ako lumipat sa ibang bansa, at saka nagtakip na mukha. Alam ko, alam nila yun naman. Alam nila, Jesus Mario Joseph. Alright. Ay, totoo yan. Don Romeo TV. Yan ang hindi alam ng mga vloggers. Huh? Ang tunay na pogi. Guwapo. yung announcement tong yan, parang ano, statement ni BBM. Stating the fact. Parang mas lalong hindi pwede sa akin yung ano, no? Kasi nababanat yung buka ko. Kasi pang motor to eh. Ito yung pag hinubad mo may linya. Mamaya may linya na ito. Oo, pang motor. Kaya yung sinusuot nitong anong to, itong mama na to, ano yun, mamahalin siguro. O ito, mumarahin lang to eh. Shopee. Ay, Frederick De Luna, pogi ka coach na nakita kita sa Save More Festival Mall. Ay, oo, sayang di ako nakapagpa-picture. Ay, shout out. Shout out, Frederick De Luna. Oo, kasi doon ang gym ko. Sa Festival Mall po yung gym ko eh. Yun ang daanan. Ha? Yan po ang hindi ko na sasabihin kung saan sa Festival Mall. Kasi magtatakip na ako ng mukha. Kasi tatago ko na.
Coach Oli, nakalimutan mo may wig. Oo nga, no? Patay. Wala akong wig. Kailangan yung wig mo, yung iba kulay ng buhok, ano? Ha? Parang hindi ka magmukhang taga-bundok, kaluhari, ano, stateside. Stateside ang dating. Ha? Mistiso. O, yung ganito, yung medyo tatakpa mo yung buhok mo. O, ganyan. Yung pagsuot mo ng cap, parang ano, yung Jollogs cap. Alam niyo yung nagsusuot dati ng chinelas na ang pobre? Yung walang kaliwa, walang kanan? Tapos ganito ka magsuot ng buhok, ng ano, ng cap, yung patalikod, tapos medyo nakataas. Ayun. Barubal na barubal ang dating. Hindi. Ben, Jollogs, ganon. Mas maganda, Jollogs. Ang term kasi noon, pinaganda lang nito, Jollogs ang tawag doon. Ano ba sinusuot mo yung ang pobre? Eh, andito si Thinking Pinoy. Thinking po kay manager. Si Darby yan, si Darby. Oo. Ay, pwede ko ba makahingi lang, ha? Doon sa mga nanonood ngayong live ko sa Facebook at sa YouTube, mag-like naman po kayo. Like muna tayo, ha? Kung gusto nyo ma-share to at para makairating kay Ben Jollogs. Papalitan niya na yung pangalan niya, Ben Jollogs. Na paki-like-like po tayo. At sa mga nanonood ng replay, maraming salamat po. Maraming nanonood. Actually, mas maraming nanonood ng replay kay Coach Oli. Maraming salamat po sa inyo. Pero huwag nyo kakalimutan sa pagpapanood nyo ng replay bilang suporta kay Coach Oli. Mag-like-like po tayo, right? Kailangan kasi, ha? Kasi ginagawa nila 'yon para magkaroon ng ano, ng period. Kasi ganito 'yan, 'di ba, yung iba? Ito lang dito si Ben Jollogs, ha? Ginagawa niya lahat ng sasabihin niya may tawa kasi 'yun ang ginagawa niyang period. Gagawin natin, ayoko ng sound effects, gusto ko tawa. Alpombra, coach, walang kanan, walang kaliwa, chinela. So, alpombra. Alpombra yan. Kaya pang panjologs na ito. Thinking po. Ano po ang pakiramdam ng binubuli? Si Darby yan, si Darby. Oh, bagong Pilipinas, bagong mukha. Discuss na po natin. Ha? Tama na yan, tama na. Alright, this